Papawat pati paypay. Ate Pao! Buti na ni Ate Papa. Kumusta ang trabaho? Okay lang ba? Okay, let's go. Come na ate. Sabi nga nila, bilang truck driver, marami tayong mamimiss na mga pagkakataon para sa mga parties ng ating mga anak at saka mga holidays. Pero nagagawa ng paraan yan. Since ang birthday ni Bake. Bake, come. When is your birthday? Guys, good morning. Yan, once again it's Lakay Tracker here. It's Papa Lakay here at home. Yeah. Now, plano naming lumabas buong pamilya. Yung dalawa kong malalaki on the way na. Hi! Hi. Si Baki. Hi Baki. Birthday, Baki. Ate Sinel na injured kasi she has school activity You forgot to sing. and she got injured. Pero she is already gumagaling na siya. Wala ka bang medyas? Ganyan na yan? Okay na yan? Hindi ba malamig yan? You don't feel cold? I didn't have time to put on. But you have. Did you bring some? No. Pa. Okay. Pa. Dapat sana meron ka man lang tanungin ko si Mami. Pa. Yes, bebe. You forgot to say happy birthday to me. No, And sing! we are going to sing you happy birthday guys pala ito. Sabi nga nila, bilang truck driver, marami tayong mamimiss na mga pagkakataon para sa mga parties ng ating mga anak at saka mga holidays. Pero nagagawa ng paraan yan. Since ang birthday ni Bake. Bake, come. When is your birthday? October 26. Ngayon pa lang guys, 20 pa lang ngayon. Advance na since andito si Papa sa bahay. Kakantahan namin siya. Maraming pagkakataon at maraming paraan para ma-celebrate natin ang birthday nito. Mga anak natin. Let's go. Han, wala ka bang pwedeng medyas na malaki dyan kay Sinel? Wala man lang medyas yan nadala. Hindi na magmedyas? Hindi na natin siya pagmedyasin? Sino? Si Sinel. Di ba malamig yung paa niya? Dapat sana yan, may dala man lang sanang medyas eh. Ano medyas mo na? Hindi nga nagdala. Wala na siyang time. Wala mo kasi pinagagawa kanina eh. Di wag na magdala ng medyas. Dapat sana meron ka lagi dyan, Nil. Pinilihan ko yun ng medyas na malaki. Pinilihan mo kanina? Ayaw niya Pinilihan sabihan. ko. Oo. Kahit sana sa labas. Seatbelt. As long na hindi ka mahirapan dyan sa mo. Okay ka na? You're good? Okay? You're inside now? Close na na. Okay? Okay, okay? Seatbelt, cause you're the birthday boy. Okay. Okay. Saan muna tayo? Bibili muna tayo cake? Seafood City. Seafood City muna, bibili kami ng cake. Kakain kami sa labas guys. Buffet lang ang nakayanan. Why are we going to Seafood City? As a buffet. Bili ng No, cake we na. will going to buy cake kay Baki. Kantaan lang natin si Baki ng Happy Birthday! You forgot to sing. Happy birthday to you! Let's go sing! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, dear Baki! Oh, Si later! Si Clark, Late- pakantahin mo. Magandang boss ni Clark. Clark, There's a dog. Stray dog. Baki, let go. okay, now go Clark, sing. Happy birthday to you. Hello, louder. Happy Pinakulot-kulot, birthday to Mm. you. Happy birthday to you. Mhm. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Later, we will sing you more in What? in the restaurant. Bili muna tayo ng cake mo. So that you feel
mas maganda kung you have cake to blow, okay? But when I'm in Taekwondo, they're gonna celebrate my birthday. Okay. They sing you happy birthday. Of course, si Mami ang ating driver. Why don't you tell them about in the 26th? Alright, let's go guys. Kita nyo ang city of Winnipeg na naman. Malamig na. Anong temperature, Han? 14 degree lang. 14 degree. Okay guys, Seafood City. Gusto mo pumasok? Iwan sila? Okay lang naman siya Oo, tay. si Nandito naman si Sinel. mm. Okay, tara, samahan kita. Guys, dito na tayo sa Seafoods. Bibili lang kami ng cake ni Mrs. doon. Para kay Baki. Right, Batiti? Oh, you're doing a great job already. Even matcha did. Is good. Yeah, ate is good. Always good, okay? When you're here, Okay. you take a bath. You Okay, you let's have go. 1 more minute. Kunin mo na lang Dito yung na lang ano. muna kayo. Kunin mo na lang yung ano. No fighting each other. Sinel, you're in charge and I don't want you guys to fight, okay? Yeah, let's go, Han. Do not open to anyone else except us, okay? Alright, let's go. Tara, bili muna kami ni Mrs. Oh, maganda si Mrs. ha. Guys ha, siyempre buhay mag-asawa ito. So ano ate? Ano plano natin? Pagkatapos ng kainan ha? Maganda ba? Maganda? Alright guys, let's go. Ayun guys, nagbabalik kami. Andito na kami sa loob ng sasakyan. Hindi kami nakabili ni Mrs. ng cake doon sa Seafoods. Gawa nga ng hindi maganda yung ano, no? Yung cake nila. Ano ba yung klase ng cake doon? Ice cream? Ice cream cake. Ay, masyadong matamis yun, no? Masyadong sugar yan, guys. Ang ano lang naman namin, yung cake na may ano sa taas at saka yun sa loob itinapay na, no? Parang ganun lang yung cake na gusto namin. Kumbaga sa ano umiiwas tayo sa sugar. Tumatanda na tayo eh. But anyway, kausap ko yung dalawa kong anak kanina. On the way na rin sila. Sila na daw ang bibili ng cake. Somewhere doon sa McPhilip area. Nakasarado mo yun please. Kasi ano, yung hangin kasi na ano ang tenga. Sila na daw kaya doon na lang daw kami magkita-kita sa ano, sa kakainan. Kaya eto, dito tayo ngayon sa Lagi Moder Boulevard. Dito papasyal naman tayo sa isang o sa ibang parte ng Winnipeg, hindi lang doon sa McPhilip area, doon sa lugar namin. Ito, ano naman ito? Ano ba to? West End? Hindi. North End. North End tayo eh, di ba Han? North tayo eh, nasa North tayo eh. Ito yata yung west part ng ano, ng Winnipeg. Gaganda ng bahay dito ah. Ayun, ayun, makita mo dyan. Mga condo. Sana all lahat may condo. Ayun, ngayon. Dati itong mga to parang wala pa itong mga to eh oh. Parang baguhan lang yan Han. Mga ganun dyan. Wala pa dati ito. Mga 2 years o 1 year ago. Dito tayo dumadaan. Oo. Ngayon meron na dyan at fully developed na talaga. Mahal siguradong bahay yan, no? Yan yung single detached na ganyan, tapos may garage sa harapan. Yun ang maganda na klase ng bahay. Yung single detached, tapos nasa corner ka, tapos ang garage ay nasa harapan. Oh, maganda yun. Para sa ganun makita mo yung sasakyan mo agad-agad sa harapan pa lang. Tapos sa likod wala ang ibang pupwesto doon kundi yung
barbecuean ninyo, yan, sa pamilya, yun lang naman yun eh. Barbecue. Wala kasing saya kapag kasama mo pamilya eh. Alright, Uli Garden. Ito na tayo sa Regent Avenue West. Goody Foodie. In 300 meters, turn left on Regent Avenue West. Okay. Of course it is. Yeah, so So that we... there's sushi in there? Of Yeah, course, there's a lot. yeah. What do you think? And we're Today's having Sunday. sushi. So it might Alright be guys, probably- andito na yung Goody Foodie. Oh, magkaiba ba yung ano, party stuff? So what? It's still Friscolo. buffet. Oh. Let's wait for ate. Yeah, wait lang tayo kila ate Nandun Papaw. tayo kasi kawawa naman. Oh. Kakain na tayo sila, hindi pa. Ay, wag, hindi tayo kakain na Kaya ano. wait na. Tutok na lang natin doon. Oo. Ayan na guys, ang Goody Foodie. This is Jeopardy. Chinese buffet on Regent. Wow. Ayan. Wow, it's fun. Is this town? What we want? Is this town? Alright guys, andito na tayo sa Goody Foodie, which is ayan na. Hi! Daw mag-park na kayo sa tabi ni Mame. Yan na si Ate Papaw at si Pati Paypay. Ate Pao! Hi! Don't love me. I miss you. Kiss mother. Sige, park there. Hindi besides our ano. Come here, Baki. Let them park first. Masyado ka naman masyado siyang ano. Naayos na yung sasakyan niya. Oh, linagyan nila parang Sparrow. Ate Pao! Akala ko ba dati nak ito ano, salamin ito. Hoy! Move there, move. Pagkagawa na sa Oh, maganda nga. Move there. Ate Paypay drive. Muna, Pai! Dito na lang Pai, doon sa tabi ni Mame. O doon na lang, o sige kung saan ka ano. Ay, may dala ka akong water bottle. Iwan mo na lang doon yan. Oh, Can I drink? I always bring water bottle. kumusta ang trabaho nak? Kulit. Ano? Ay, tayo. Akala ko maganda yung book natin eh. Nakita ko yung picture mo eh. Mamahaling klase ng book yan nak Hinay ko eh. lang ngayon. Look at Sinelo. Ay, ayaw. Hi? Your back door's not shut. Oh yeah, okay. Thank you. You're welcome. Okay. Amin na tayo. Iwan mo na lang yung the water, leave it there kasi bawal yan. It's bawal? Yeah, Ate Pau Pau. What is that? Lemon inside? Yun. Water. Some kind of a Ibigay mo bowl, kay I don't Papa know. Bottle first. Okay. Alright. Okay. Iwan mo na yan, nak. Doon, buti na, no. Ni Ate Papa. Kumusta ang trabaho? Okay lang ba? Okay, let's go. Come now, ate. Sarado mo maigi. Let's go, let's go. I'm so tall. Lahat nga tayo, naka-essential, oh. Nako. Let's go, let's go. Pasok na tayo sa loob, nak, at baka mamaya wala tayong upuan. Ang dami na kasing ano eh. Your lips is so dry. Let's go. At come now. Kunin nyo na yung kapatid niya, ha? Kasi baka wala na tayong upuan doon. Let's go, guys. Dito, kain na tayo dito sa Foodie Goody. What do you mean? Ito yung birthday celebrant. Okay, let's go. Nandaan, Nel. Antayin nyo si Sinel. Si Go now, go. Dahan-dahan lang. Paano? Siyempre masaya sa ate mo eh. Kaya mo na. Basta si ate, masaya. Walang problema. Wala na yata. Can we have one table for 7 people? Not separate, okay. Guys, andito na kami sa loob. Pero kung wala kayo, nakaisin siya. Yeah, oo, ilan. Lagi. Okay. We have that?
Repeat it, repeat it, repeat, repeat. Read it and repeat. Inside. Open Okay. it inside. Wow. I thought you're reading it. He already read it. Open it inside and read it. Read. You are Marunong ba siya mag- Special. special. Hopey. Just wakes up Superhero. Superman. Hope your birthday is fit for a superhero. Okay. It's for you. Yan. Guys, dito na tayo. Pupwesto na tayo. Kaya ko lang muna rito. Ito na yung ano, maghugas na muna kayo. Hugas, kumain na muna tayo bago tayo magkwentuhan. Lagyan na ni Mami ang One star. Paano ba? Baka One brown sugar without sakit pa bubble eh. tea. Without like the bubble tea. Double, yeah. Baka mapisa ako pa natin. Ayusin mo na lang. Okay. The two chocolate. So one taro, Oh. chocolate, and then one brown sugar without the bubble tea. Thank you. Hang on, I'll do it. Okay, that's okay, baby. Oh, naka-tape sa baba. Sige, ayusin mo. Wait. Pakantayin na muna natin si, ano, dito na ako uupo. Wow, patingin nga muna natin. So nice. Clark, wait, kasi pipicturean pa ni Mami mo at kakanta pa si, ano, Clark, Baki will going to, ano. Hirap ka ako. Ayaw ko talaga pagka nagbablog na ako kasi kapag hindi makuha yung ano maingay ako. Oreo flavor. Hindi mo pa yung gusto mo. Is that ice cream cake? No. It's not. Why is it five? Because you're fine. 5, di ba? Oh, fine. Nalilito ako eh. I thought you Yan, was fine yan. 6. Hold on. Mamaya na kayo bago we have the food. Minimum time. Okay. Okay, yeah. Okay. Ano daw sabi yan? Okay. We light when it's ready to blow. Okay. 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 Makain ko natin food. Sing na kamo, di dapat meron na siyang light niyan kung sisingan. May fire alarm nga. Ha? May fire alarm. Okay. Kumuha na muna tayo pagkain doon. Kantahan muna natin si Baki. Pag nandito na sana yung pagkain. Tapos ano. Let's go, tara. Kumain muna tayo guys. Kuha muna tayo ng pagkain doon. Tapos kakantahan namin si Baki. Happy birthday. Mamaya palapit mo sa kanya dyan. Clark, do not touch it yet, okay? Tara. Sinel, leave your phone, everything in there, and kakain. Kuha muna tayo pagkain. Baki, come now. Tara na, Nel. Come, let's go. Tignan nga natin yung mga pagkain natin dito guys. Okay, once again it's Lakay Tracker here. Kasama natin ang pamilya Litsi. What do we have in there? Chicken, fried rice, pancit, usually na makain, gulay, hot dogs. Marami. Meron din silang itlog. Right there. Those all the food that we have. Okay, that's nice. Oh, yeah. I thought you were talking to me. Sarap. Natin yung mga gulay doon. Oh, meron silang mga ano rito. Okay. Cake, maliliit. Tapos may ice cream din. Hi. Ice cream. Yeah, go grab ice cream after you ano. Ice cream nila ako marami. So is pork. Mga sushi guys. Ayan. Oh. Mamimili lang kayo tapos sabaw. Maghugas lang ako ng kamay at pagkatapos kuha na rin ako pagkain. Tara guys, kakain tayo. Guys, andito na yung pagkain. Yes. Are you gonna sing happy birthday? Yeah, we will. We will wait for mommy for a bit. Mommy's coming now.
Tagal pa yun. Sing muna kami ng ano or Pa, can you like this one that you're here? wait for it, Mommy. We will Mommy, because she's coming now. Sing muna tayo guys ng Let's see what this is. happy birthday dito sa aming bunso, Baki. Nag-iisang lalaki. This one tastes good. Ilang pagkain plato si Mami? Pwede mo bumalik. Hi, Clark. Ate Papaw, how's the life? Ate Paypay, how's life? Busy life. Busy life. Yan ang maganda dyan. Talaga, that's okay. Mag-pray muna ulit tayo. Alam mo, baka makalis ka. I'm the leader. Mag-pray muna ulit tayo. Bago tayo kantahan na si Baki. Okay, let's go. Pray. Okay. Bakit? In the name, Name, Father, Son, Spirit, Amen. Lord, thank you for the food we eat today. Bless this food in Jesus' name. Amen. Name for And the thank you that Can you light Baki this one has here? a 5th birthday today. Happy 5th birthday today. Hopefully Baki will grow a very good boy, okay? Cut your hair na. And hopefully no sickness to our family and all blessings. Mwah. Cut your hair. Okay, so sige na Han, kantahan na muna natin si Baki. Andito na rin lang naman eh. Okay. Okay, so Happy birthday. sing happy birthday now. Okay, sing happy birthday now. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Baki. Okay, you gonna wish, okay? I will. Wait lang, wait lang. Ilapit mo muna yan, nak. Ilapit mo muna. Move there. Ilapit mo ito. Okay, so you gonna blow, okay? Focus, you gonna blow, okay? Oh, wait for it. Wish first. I wish that I can have God and everything that my mom can be with, and we will spend everything in the Holy Spirit. Very good. Okay, blow. Okay, yeah. Clap your hands. Alright. Ayan guys. So nice. Okay na guys. Kain tayo. Yan. Andito ang buong pamilya. Yan, nakita nyo yung mga anak kong dalaga. I'm gonna Kasama start natin eating sila. this one. Okay. Yeah, let's go. Balikan ko kayo mamaya. Kakain muna tayo. Kain, kain. Ayan, grabe guys. Sobra na akong kumain. Parang yung pagkabusog na busog ka, parang gusto mong matulog. Tumas ang sugar ko siguro yun, no? Nakailang plato ko. Hindi ko kayang ubusin ito. Ano ka mo naman ang asawa niya? So, anak, Parang siya nakakali. At nasaan ka? sasabihan mo kami sa off-taking mo? Canadian citizen? Hindi na ma-on siya ngayon. Tapos ka na eh. Kasi ano siya, Hindi ka na ma-on siya ngayon. Tapos ka nang mag-apply na ng Canadian citizen. Na-approve na siya. Off-taking niya lang kulang natin. Tanda na? Pero certify pa yan. Tapos na, nakuha na yung Canadian citizen niya. Which is congrats certify. thank you. Mami, gusto ko nga mag-ano. Sabi ko, gusto ko mag-ano. Baki, how are you? You're full? 6 hours. Ah, tignan mo itsura ni Baki. Dito kaya tayo. Inaantok, Han. 6 hours siguro. Han, inaantok si Baki sa sobrang kabusugan. Ano na lang palagi, may nagtatanong siya kayo sa mga sa ano sa yung lagi. Nakita ko yung papa mo, nasaan yung papa ko? Yan, nakadress ng bahay niya, pupuntahan ko papa mo, bibigyan ko ng ganito. Yo, tulong mo kami. Kunin nyo na lang kasi ano. Kunin nyo na lang. Huwag nyo na padalhin naman sa bahay pa. Alam mo ba, minsan paglalabas kami, nakagano na kami ni ate. Magtatago na lang kayo. Joke lang. Sabi ko nga, Han, mga subscriber mo, pakalat ka. Kaya sa work ko din. Bigla kami nakaulat tatanungin si papa. Oh, guys, mag-cake kayo. Teacher ni Bakay, sabi niya, uy, parang kilala ko kayo. Di ba nagbakasyon kayo sa Pilipinas? Filipino? Teacher ni Bakay. Saan? Teacher niya. Sino yun? Filipino? Sabi ko, bakit po kayo nanonood? Kasi lalaki lang po nanonood niya. Hindi, nakikita ko kayo, nanonood kami. Shout out na lang sa mga subscriber na taga Winnipeg. Thank you for watching ng Lakay Tracker Family. Yan, say thank you. Thank you, guys.
Pag may aabot, kunin nyo na muna. Sobrang kakapalan na ng mukha naman. Pag may aabot kay tracker, abot mo sa kunin mo na muna. Sana ko tumutong. Sabay, magunyan na ako. You're full? Diba? What? Bigla mo lumapit na subscribers. You okay? Kasi mango. It's your birthday. Sa busog na busog to guys. Kaya inaantok mukha pa lang niya. Yung mata niya, pabagsaklahan yung mata niya. Inaantok. Nagpunta kami lang sa Perso, diba? Papasaway itong mga to. Tapos biglang may subscribers na lumapit. Sabi, naka-tracker po kayo, diba? Magkapag-easy ka na lang. O bakit? Now, say thank you for all. And the guy from the gas station, mom. Guys, tuloy lang namin ang pagkain. Bumibelo pa ako. Hindi pa tapos ang labanan dito. Meron pang cake. I'm gonna cut it. Guys, yung cake. What Cake ni gas Baki. station? Gas station like there's a white guy. Ah, okay. Sige. It's your birthday. Has anyone never told you how awesome are you? Okay, buksan mo na yung buksan mo na yung gift. Then, carry that one, read. Okay. Marunong You mo magbasa yan? are truly special, Mhm. just like Superman. Okay. Hope your birthday is fit for a superhero. Ting galing magbasa ni Baki. Okay, And ba? something. Open your birthday present. Ano yan? Sobre na lang, ano? Meron Okay. pa. Papa. Oh, Galing ka, Tipay-Pay. I hope thank you, Ate Paypay. You say thank you, Ate Paypay, ah. I'm weak. How many? How much? 20, 30, Count it, count it. $50. 10. Give it to mama muna. Hindi ko lang talaga 30, 40, 5, 50 Paypay lang yan sa trabaho. Hindi mo nagkakaroon ng tip. Oh, lang tip yun? Akala ko ba Wala na si Paypay dun sa salakot mo. Di ba marami ka namang pinapasukang extra masisipag sila guys. Lalo si Ate Papaw. Si Ate Papaw yan, bolt-to-boltong laman ng masisipag mga anak manay sa tatay yan Yan yung essence ng tatay. O sige, bigyan mo na kay mami at ibili namin ng Yan na yung. ibili natin ng damit mo. Meron pang shirt pa yun pala. Sakto yan. Okay lang yan kasi Sakto yan sa kanya. chan na. Malaki na yan. Because he's big kasi. Alam niyo, at least kahit pa paano, saktong-sakto nga eh. Kasi sa kanya kung Iharap mo nga dito, harap mo. better big than small. Oh, tamang-tama yan. And bigger. Tama-tama ganyan nung binili mo, Paypay. At least alam mo kung paano. Kung sumikaw. Parang namang si Baki. O, pagkaman, bayaran mo na ito. Paalis na tayo. Pwede na tayo makahinga rito. Saan ba tayo pupunta? O, balik mo yan yan. Umambay sa bahay o gagala? Saan ba tayo pupunta? Oh, sige, doon ng place daw. Mall. Punta kami sa mall, guys. Are you coming? Hindi ka pa nakapunta doon? We're going shop. Madala kami napunta. Hindi ka pa nakapunta doon eh. Paano hindi mo lang daan? Madalas kami dyan. Kasi nung bago dumating kami dito, kami tumira banda. Kasi nga tayo. Mama, another shoe. Hindi, kunin mo itong ito. Kunin. Lamat ka din mama. Hello. Ilagay mo na ito, isang chicken na yan. Oh, kanina to, bakit? Sa kanila yan. Don't waste the mommy bought that one. Ayan, magpaalam na tayo. Say bye-bye na. Happy birthday, Baki. Baki. Birthday back. Baki. Happy birthday, Baki. Say bye-bye to the camera, guys. Guys, putulon na namin ang video vlog namin to. Di pa pa, Bye. Thank you for watching. Peace out. Lakai Tracker.